Hello mga Lodi, meron tayong update dito sa UFF, United Farmers Finance. Kung nag-stake kayo, bumili kayo ng token at in-stake nyo, ngayon kailangan ng mag-migrate. Kasi ang gagawin nila, pag hindi nyo migrate yung mga coins nyo, after ng migration, hindi na usable yung mga grain at UFF nyo kung hindi nyo sila na-migrate. May instruction sila ni binigay. Okay, so i-check natin. So pag andito ka sa may website nila, may na-stake ako dito, so eto siya. Ang gagawin mo, i-unstake natin siya. So pag unstake natin to, yung unstake fee is 12%. Parang matatanggal. Pero, i-refund yan ng mga developers. Kaya nga, kailangan natin gagawin para matrack nila. Pero wag nyong i-unbind. I-unstake lang natin. Wag nyong i-unbind, okay? First is unstake. Max mo kasi lahat-lahat kailangan ma-max yan. Confirm. So, confirm natin. So, unstake ko siya, di ba? Wait lang natin. Ayun, wala na siya. Ngayon, i-check natin dito sa hindi sa MetaMask ko, dito sa Binance ko siya nilagay. Na-unstake na natin, di ba? So, saan natin nahanapin yung LP token na yun? So, hindi mo makita yung dito, yung LP agad-agad. So, ang gagawin mo, punta ka sa activity, i-click mo to. Ito. Click mo ganyan. Okay, andito na tayo. So, makita mo dito, yung transaction mo is yung LP. Basta may pancake, LP cake. Okay? So, i-click mo yan. Click mo siya. Dito mo na makukuha yung contract address mo. So, ito yung contract address. Copy mo lang siya. Copy mo yan, contract address. Tapos, pupunta ka ulit dun sa wallet mo. Kung ngayon, i-add mo yung LP token. So, ito, plus na to. Plus, pero dun sa MetaMask, add token. Okay? Custom, tapos i-add mo lang siya. Ganyan. Sabi niya dito, asset already exists. Okay? So, na-add ko na siya. So, eto siya, oh. Ito yung balance ko. Na-minus na yung unstaking fee na 12%. So, ibabalik nila yun once na ibinalik mo sa migration contract. So, gagawin natin yun. Meron na tayong LP token dito sa ating wallet. So, ang gagawin natin, kukunin natin yung migration address. Okay? Meron silang instruction dito eh. Ito. So, ngayon, tapos na natin yun, di ba? Kung MetaMask naman ang gamit mo, ito yun, sundan mo lang yung instruction nila. Hindi kasi MetaMask yung ginamit ko. So, nag-unstake, confirm, tapos huwag mong i-unbind, unstake lang. So, natanggal na yung 12% na fee. Pag nag-unstake ka, ngayon ang gagawin mo, i-add mo naman yung token, yung LP token. Pag sa MetaMask tayo dito, di ba? Makita mo dito, dapat dito ka sa smart chain. Kung sakaling ito yung ginamit mo na nag-connect sa UFF. So, import token dito. Import mo, ilagay mo lang yung token address. Token has already been added. Yung token symbol 18. Tapos, i-add mo lang siya. Now, magre-reflect dito yung balance mo. Wala kasi sa akin, hindi kasi ito yung ginamit ko na wallet. Okay? Magpapakita dito yung LP balance mo. Same din, pag ginamit mo yung anong tawag dito, Trust Wallet. Add custom token, ilagay mo lang yung contract address mo, magpapakita na din yung LP token. Ngayon, ang gagawin naman natin, i-transfer natin yung LP token natin dun sa migration wallet nila. So, step 3, sabi na, send your LP to migration wallet. So, ito yung migration wallet nila. Nasa next step na tayo. So, andito yung LP. Tatlo yun. Ito yung LP. So, send natin dito sa address nito. Okay, and then after that, max natin. Okay. Send. Sufficient balance nga. Nung sinisend ko yung LP token ko dun sa address, nag-i-insufficient balance pero meron naman akong $15. Titingnan natin. So, ulitin natin. Ano yung address? Ito. Send din natin, okay? So, pag mag-insufficient balance, tapos meron ko yung balance sa BNB, i-restart nyo lang yung computer nyo, mag-go through yan. Basta meron kayong balance na BNB, okay? So, send natin, transaction sent. Ngayon, ang gagawin daw nila, ibabalik nila yun sa atin. Tapos, i-stake ulit natin, pero doon na sa bagong token, okay? So, ang gagawin natin, yung form, kailangan nating i-fill out yung form. So, papakita dito So, punta tayo sa last. Sa last na tayo dito, required. You need to provide. Punta tayo dito. Ito. Migration. Ito na. Okay, ilagay mo yung pangalan mo. Full name. Oliver Segundo. Tapos yung wallet address mo. Yung ginamit mo, yung wallet address. Ito. So, wallet address. Copy ko yung wallet address ko. Ayan. Tapos, Telegram user. Di ko alam ano yung Telegram ko. Yun. Hirap na ito. Outro yung sa 3. Okay, choose your option. So, ngayon, you get UFX BNB or UF BNB LP. You get UFX BNB
Okay, submit ko na, di ba? Okay, ganun lang paano mag-migrate ng token. Okay, so sabi dun, babalik yung isinend natin pero hindi na siya UFF, UFX na. Yung upgraded na token. Okay, so ang gagawin natin ulit, tong isa, na-unstake natin yung UFF saka BNBLP. Ngayon, ang i-unstake ulit natin itong ADA naman. Okay, so itong ADA, i-unstake natin. Alam na natin yung process. So, ang gagawin natin, max, confirm natin. Okay, max. So, max, confirm. Okay, confirm transaction. Wait lang natin. Ayun, unstake na siya. So, ang gagawin natin, punta ulit tayo dito sa, tapos yung activity. So, ito yun. Ito ba yun? Check natin kung ito yun. Pag hindi ito yun, ewan ko na lang. So, i-click natin. Okay, click natin. Ito yung contract address. Ito yung contract. So, copy mo yung contract, babalik ka sa wallet mo. So, add naman to ngayon. Tignan natin. Add natin yung LP. Custom. Ito yung Pancake LP naman to. Yung ADA sa UFF ito. So, 1, 2, 3, go. Ang dami ng... Okay, add ulit natin. So, magpapakita na siya dito. Ito, okay? Ito na. So, naipakita ko sa inyo paano yung mag-migrate, di ba, ng LP token. Yung paano pag unstake natin sa kanila, tapos isend natin dun sa migration contract. So, dito tayo sa migration form para pag-usapan natin. Yung migration form, paano nyo i-access to? Dito sa application, dito lang sa home banda. Dito sa home banda, makita nyo ito. Ito lang, itong yellow na to. I-click mo lang yan, mapunta ka dito sa migration form. So, if you fill up mo to, pag na-send mo na yung mga tokens mo or yung LP tokens mo dun sa migration address. So, ilagay mo yung name mo, yung email mo, tapos yung wallet address na BEP20 BSC. Okay? Binance Smart Contract BSC. Okay? Ngayon, ilagay mo lang dito. Tapos, dito sa anong option na pipiliin mo. So, una, pag yung in-unstake mo ay UFF and BNB or Grain BNB, pipiliin mo ito. Ito una. Ngayon, next naman, itong pag meron kang LP na UFF and Grain, dito pipiliin mo. Pag nag-unstake ka ng ganung LP, UFF and Grain. Pangatlo, pag meron ka naman na unstake na LP mo na UFF saka non-native token katulad ng UFF ADA, UFF MOBOX, kung meron UFF USDT, or Grain in Vet, mga LP ganun, yung isa native, yung kasama niya hindi na native token. So yun yung ito yung pipiliin mo. Pag meron kang ganun na LP, ito ang pipiliin mo pangatlo. Ngayon, ito yung pag meron kang individual na ilagay sa pool, pag i-unstake mo katulad ng UFF, ito pipiliin mo. Or Grain na nilagay mo sa pool, ito din ang pipiliin mo. Okay? So, yun lang guys. Tapos, submit mo na. So, mangyayari, antayin lang natin na ibabalik nila yung mga token natin pero napalitan na. So, ibig sabihin, yung LP mo na sinend mo is UFF and BNB, ang babalik sa iyo is UFX and BNB kasi nag-upgrade tayo, 'di ba? Plus yung fee na tinanggal nila 12%, 12% ibabalik nila 'yun. 'Yun lang guys. So, mag-start na kayo mag-migrate para hindi kayo maiwan. Kung bago ka lang dito sa channel ko, ako si Trogi at gumagawa ako ng content about cryptocurrency, NFTs, play to earn, metaverse, DeFi, basta about blockchain. At kung interesado ka sa mga topic na sinabi ko na binanggit ko, pwede mong i-click yung like and subscribe button. Isama mo na rin ang notification bell para updated ka every time mag-upload ako ng bagong video. Hanggang dito na lang mga Lodi. See you on the next video.